siya, pero yung slime kit na nga yun is kadami talaga nalipad is hindi ko siya na-upload kasi nga ayun. So ano nga guys, ito naman tayong slime glue. Itong instance nabuksan ko na po siya, hindi natin siya lagyan ng water kasi wala. Tapos meron tayo itong bowl, tapos activator, tapos itong pamix ko. So guys, napakita ko pala sa inyo nagawa ko natin na slime. Hindi ko kasi siya na-upload kasi na-delete ko nga yung video niya. Siya, super ganda niya guys. Na-melded kasi siya, kaya inactivate ko tapos nilaruan siya. Super ganda niya guys. Yung slime solution siya, basta slime solution. Guys, kung minsan pala, hindi na pala ako nakakapag-edit ng mga videos ko kasi kapag tukan ko pa sila, isa full storage ako, kaya gano'n. Kung minsan hindi ko na sila ini-edit, kaya so, ayun nga guys, today is Chrysler's birthday and ano ba yung lighting natin? Parang tabingi, wait lang. Yan, so tinapon ko pa dito guys kasi baka sabihin yung sponsor siya kasi Downy na box. So, ayun na nga guys. Mag-start na nga tayo. Start na tayo. So, ayun na nga guys. First is mag-add ako ng glue sa ating bowl. Ito yung gagamitin kong glue. Scented po siya strawberry. Sobrang ganda na ito guys. Kasi kung ilalat ko ba siya. Konti lang siguro yung gagawin ko guys. Okay na. Konti lang siya kasi konti lang naman itong glue. Yan guys. So sa mga hindi pala nakapanood ng aking previous video or latest video, panoorin nyo na siya guys, yung Milky Slime requested video yun siya. Milky Slime, Wintermelon Slime, and ayun. So, ayun na nga. So, last na yung exam namin, and pagkatapos is vacation na namin, hindi ko alam kung kailan yung balik ng klase namin. So, ito na nga siya guys. Ang clear niya. Mag-add ako ng instance. No, may lumilipad kasi guys, ang dami. Ito, patay ko yung electric fan. Hindi pala ako nag-vlog dun sa table ko doon kasi guys, ang room niya pa. So, ayan. So, mag-add tayo. Yan, okay na siguro yan. Kasi guys, pag masasobrahan mo siya, titigal siya tapos hindi siya mag-clear. On na natin yung electric fan kasi ang dami lumilipat guys. Promise. So, ayan guys, yung inad ko na incense, no? Madami po yan. O, sabihin nyo na naman, maliit na naman. So, mag-add na nga tayo. Nabalitaan nyo ba sa Israel guys? Tapos, meron dito sa amin ganda. Yung baril. Napakaw na paramihan ako guys sa instance no. Mukhang madaming nilagay ko. Ang daming lumilipat guys, promise. Nakakainis.
Even it's been 30 minutes ko na siyang ina-activate and then tagal niya talagang ma-activate guys, promise. Kaya na ko pa siya ina-activate. Yan. Tanggal pala yung pa ako nakikita. Yan. So, kaya na ko pa siyang ina-activate. Ang dami ng activate na natapon sa baba. Pero ito siya. Yan. Nag-i-start na rin siya. Sobrahan ko ata kasi sa con guys. Instance no. Kasi konti lang yung activator ko. So guys, I'll be right back again when it's fully done. Or ano. Ito na ilong ko. So guys, here it is. Pero, dikit pa nga siya sa kamay ko. So ito na nga siya guys. It's pretty cool. Yan. Ito yung texture niya. Tapos hindi kasi ganyan yung color niya sa person. It's so pretty cool yung color niya sa personal. Super pretty yung color niya sa personal. Pero, ayun. Laka niya ng eyebags. Yun, nakapag front cam na rin ako. Tagal ko lang kasi hindi nakapag front cam. 1 week din ako. Ito na siya guys. Ay, yung video ko pala dati is hindi rin ako na nakapag front cam. Baka matagal-tagal rin ako din nakapag front cam kasi yun guys is before yung 1 week na yan is 2 weeks na yung video ko. So maganda ako ng activator. May activator pa kasi na natapos yung bakit na. Semento po ito guys ha. May mga kwan. Tumilibad-libad. Diba? So, ayun guys. Ito na yung stem natin. Super ganda niya. May naiwan pa naman sa video natin. Hindi ko pa lang sinuno. So guys, gamit na rin ako nakapag-film. Ngayon is 6:39 p.m. So ito siya. Super ganda niya guys. Zoom natin. Mag-add kaya ako ng counting slime na isa. Add kaya ako na ito guys. Super ganda na ito guys. Dami niyang glitter. And add lang ako ng activator guys. Kasi sticky siya konti. Konti lang naman. Ganda niya guys.
a big, big, a big thumbs up and subscribe on my channel. And don't forget to like, share, and subscribe. Thanks for watching, guys. Bye bye.